grams of all-purpose flour. Add po natin yung 3 tablespoons of cornstarch. Three teaspoons of baking powder. And 1 teaspoon of salt. Mix lang po natin. So, kailangan po natin isip yung mixture 3 times. Ginagawa po natin to para matanggal po yung buo or lumps po ng harina. Ito po, pangalawa. So, once natapos na po natin isip siya ng 3 times, set aside po natin yung dry ingredients. So, we need 8 eggs. We need to separate the egg white and egg yolks. So, start na po natin. So, make sure po na wala pong may lalagay na egg yolk sa egg white. Tsaka, make sure din po na fresh yung eggs natin. So, 4 na siya. 4 na to. So, last one. Set aside po natin yung egg yolks. So, ngayon, wala kasi akong stand mixer nasa shop. So, ang gagamitin ko muna is hand mixer. So, stand mixer and hand mixer, you can use it naman. As long as na we-whip ng maayos yung egg white natin. So, lagay na natin yung cream of tartar, 1 teaspoon. And then, mix na natin. So, gradually, ilagay po natin yung 150 grams of sugar sa white mixture. So, lagay po muna natin onte. Ganyan pa po yung egg white natin. So, mix pa po natin siya. So, once na okay na po yung egg white natin, okay na po yung egg white natin. Set aside po muna natin. So, yung
egg yolks po, kunin na po natin yung egg yolks. So, mix natin siya. And then, add natin yung 150 grams of sugar. Kung natatandaan nyo, may sugar din tayo nilagay dun sa egg white natin. So, parehas lang sila ng measurement. Parehas silang 150 grams. So, lagay na natin yung egg white, yung white sugar natin. And mix natin. So, yun siya. Mix natin. Add na natin yung 1/2 cup of water. And 1/2 cup of oil. So, mix lang po natin. Mix, mix, mix. Mix, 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 mix. Once na na-mix na po siya, kunin na natin yung dry ingredients. I-pour na natin yung wet ingredients sa dry ingredients. So, kuha muna tayo ng half ng wet ingredients. And then, mix na natin. Then, lagay na po natin lahat. Natin. So, may ganyan siya. Ganyan. Ganyan na siya. Okay. Once na naging okay na siya, na-mix na siya, kunin na po natin yung egg white mixture natin. Lagay na po natin yung konti. And fold lang po natin siya ha. Huwag po natin siyang imimix ng malakas. Fold lang po natin siya. Ganyan. Fold. Hanggang sa ma-mix po siya ng mabuti. Fold lang po ah. Fold lang. Mix. Cut and fold and cut and fold. Char. So, kunin natin ibang mixture. And then, ganun pa rin po. Huwag po natin i-overmix, no? Cut and fold. Cut and fold. Cut and fold. Ganun po, ha? Actually, ito pong butter na to, na ginagawa ko, pwede din po siya sa yema cheesecake. Ito din po yung butter, or ito rin po yung cake na ginagamit ko for my yema cheesecake. Then, lagay na po natin ang lahat. Natin lahat. Ilagay na natin lahat. Okay? So, ganun din po. Dahan-dahan lang po ang pag-mix. Ayan na po siya. So, mapapansin niyo siya, may air siya. Yan po yung, dahil po yun sa egg white mixture natin. Kaya po dapat, hindi po siya ma-overmix. So, yun na siya. Ready na po ito. So, ready na po ito. Napainit ko na po yung oven ng 190 Fahrenheit. So, i-bake ko po siya for 45 minutes. Ito na po siya. So, keep
tip po pala na yung parchment paper po, nilalagay lang po siya sa ilalim ng pan. And wag po natin siyang i-grease. Yung gilid po, usually po kasi, yung regular na cake, ginigrease, usually po kasi, yung regular na cake, ginigrease po yung gilid ng oil. So, wag po natin siyang i-grease kasi hindi po siya aangat ng, wala po siyang pagkakapitan ng pag-angat niya. Kasi, so yun po yung tip ko, parchment paper lang po sa ilalim and then don't grease the side ng pan. Okay po?